Isang special dish ang ating featured recipe para sa araw na to, na paborito ng ating mga kaibigan na taga Visayas at Mindanao. Isa itong spicy chicken soup na kung tawagin ay chicken hinalang o halang-halang na manok. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Chicken, nahiwa ko na ito ng maliliit na peraso. Bell pepper, gagamit din tayo ng dahon ng sibuyas. Pati na rin ng sayote at ng dahon ng tanglad. Ito naman yung Thai chili pepper, toyo, sukang puti, luya, sibuyas, maraming bawang, at ng Knorr chicken cube. Kailangan din natin gumamit ng mantika, tubig, asin at ng ground black pepper. At eto naman yung kompletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, edi tara na. Magluto na tayo. Bago tayo magluto, ibabad muna natin itong manok. Maglalagay lang ako ng toyo at ng suka dito sa bowl na may manok. At pagkatapos ay hahaluin ko lang itong mabuti. Sisiguraduhin ko lang na na-coat na ng marinade ingredients itong manok. At mabilis lang itong pagbabad, 10 minutes lang. After 10 minutes, ready na to? Pwede na tayo magluto. Magpapainit lang ako ng mantika sa isang cooking pot. At habang papainit pa lang yung mantika, nilalagay ko na kagad yung bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. At nilalagay ko itong bawang ng maaga pa, nang sa ganun, unti-unti itong maluluto habang umiinit yung mantika. May iwasan natin itong masunog. Yan, at habang niluluto, halu-haluin lang natin para maging pantay yung pagkakaluto pati na rin yung kulay. Kapag napansin niyo na medyo nagbabrown na yung bawang, pwede nang ilagay yung sibuyas. Ang gamit ko ay pulang sibuyas. Hiniwa ko lang ito ng maninipis. Nasanay lang ako na gumamit ng pulang sibuyas kapag nagluluto ng chicken hinalang. Pero pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa maghiwalay na yung layers ng sibuyas. I-ready na natin yung luya. Ilagay na natin dito sa lutuan. At ito'y dinikdik ko lang Mas may extract natin mabuti yung lasa ng luya kapag didikdikin natin ito. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa tuloy nang maging malambot yung sibuyas. At yan, okay na to. Ibig sabihin, pwede na nating ilagay yung ating marinated chicken dito sa ating lutuan. Isama na natin lahat ng marinade. Parang nagluluto lang tayo ng chicken adobo, May luya nga lang. Pero yan, huwag kayong mag-alala, magbabago yan maya-maya. Itutuloy ko lang ang pagluto ng 5 minuto pa. At halu-haluin natin yung chicken habang niluluto. Naka-medium heat lang ako. Makalipas ang 5 minuto, ito na yung magiging itsura ng ating niluluto, Sa ngayon, mukhang chicken adobo. Ito, maglalagay na tayo ng tubig. Dahil nga may sabaw itong chicken hinalang, lalagyan ko to ng tubig. At papabayaan lang muna natin na kumulo. At hindi ko muna lalagay lahat ng tubig para nang sa ganun ay mabilis itong kumulo. Yung iba mamaya ko nalalagay. Takpan lang din muna natin itong ating lutuan. Mas mabilis nakukulo yung liquid kapag tinatakpan natin yung lutuan dahil naiipon dito yung init sa loob. Yan, so hahaluin ko lang ito at maglalagay na ako ng Knorr chicken cube. Yan ang ginagamit ko para maging buong buo ang lasa ng manok dito sa aking chicken hinalang. Hahaluin ko lang ito at maglalagay din ako ng dahon ng tanglad. Nakakatulong ito para magpabango dito sa ating dish. Tatakpan ko lang itong lutuan at itutuloy ko lang ang pagpapakulo between low to medium heat lang ng 30 minutes. At yan, after 30 minutes, lutong-luto na yung manok at malambot na to. Na-extract na rin natin yung lasa galing dito sa dahon ng tanglad, kaya pwede na natin itong tanggalin. At dahil nga mas masarap itong chicken hinalang kapag maraming sabaw, magdadagdag pa ako ng tubig. So ang gamit ko ay tap water lang na nasa room temperature.
Kaya kapag nagdagdag ako ng tubig, yung temperature ng ating sabaw ay bumababa, kumbaga lumalamig ng konti. Mas magiging visible yung mga mantika na lumulutang. Kaya ngayon pa lang pwede na nating umpisa ng pag-skim ng mantika para naman medyo mabawasan ng mantika itong ating niluluto. At maglalagay na rin ako ng pampaanghang. Yan yung ating Thai chili pepper. At eto naman yung sayote. Papakuluan-kulong to ng 7 minutes pa. Takpan lang muna natin. At this point ay luto na yung sayote. At yung anghang ng sili kumapit na sa sabaw. Ngayon tanggalin na natin yung ibang mga mantika pa na lumulutang, pati na rin yung ibang mga scums. At once na matanggal na natin yung mantika sa ibabaw, ilagay na natin itong red bell pepper. Yan, nagbibigay ito ng konting tamis dito sa ating dish. At ilalagay ko na rin yung dahon ng sili. Yan, ito'y optional ingredient lang. Pati na rin yung dahon ng sibuyas o green onion. Ito na. So pagkalagay ng mga gulay na to, hahaluin ko lang muna. Tatakpan ko lang itong ating lutuan. At pagkatapos ay itutuloy ko lang ang pagpapakulo sa mahinang apoy ng 5 minutes. At ayan, ready na itong ating dish. Timplahan na natin. Naglagay lang ako ng ground black pepper, pwede kayong gumamit ng ground white pepper. At eto naman yung asin. Pinakamaganda na tikman muna natin yung sabaw para malaman natin kung kailangan pa natin maglagay ng asin at kung gaano karami. Hahaluin ko lang ito at ililipat ko na sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating chicken hinalang. Tara! Kain na tayo! Itong chicken hinalang o hinalang na manok, naku, napakasarap na. Pwedeng-pwedeng iulam, kasama syempre ang kanin. At pwede rin itong pulutan. Kumbaga pampababa ng amats, di ba? Lalong-lalo na kapag napakaanghang, talagang panalong-panalo. Sana'y nagustuhan nyo itong ating featured recipe at sana subukan nyo rin. Para sa inyo naman na lagi nag-comment at nag-share ng ating mga videos, shoutout muna tayo Hello sa'yo, Arnold Mapola. At kay Cheska Lagsilon. Hello rin Tristan Bangero. Hello Judith Leach. At kay Golamorus. Kay Santos Regunjan. At kay Weldar Channel TV. Hello rin sa'yo Ace TV. At kay GFCS Ketchanuk. Hi sa'yo Wilfredo Valencia. Elmer Marceliana. Rex Buendia. Jezzy Tolentino. Janet Nerland. Hello Filipino Sneakers. At kay Rose De Luna. Hello, Johan Rodriguez, Ali Mendoza, Kezandra M. Vargas. Hello rin, House Cooking PH. Hi sa'yo, Chef Nico Garcia, kay Kirsten Bihag, at kay Joy Gardner. Hello rin, Jovi Ilagan, Jean Vasquez, Sarah Jen Park, at kay Luan Ford. Thank you so much sa inyong lahat sa inyong pag-comment at pag-share ng ating mga videos. Sana huwag kayong magsawang tumangkilik sa panlasang Pinoy. At hayaan nyo, mas masarap ang mga dishes ang ating i-feature in the future. Okay? Magkarami yun At sa inyo naman na hindi pa nagsasubscribe dito sa YouTube, inibitan ko kayo na mag-subscribe na. Meron kayong makikita na subscribe button sa ilalim ng video na to. Pakiclick lang yan. At pagkatapos ay i-allow ninyo yung notification para nang sa ganun ay ma-notify kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na ina-upload. Yan. At doon naman sa mga hindi pa nagpa-follow sa Instagram, paki-follow naman ako. I-search na lang Panlasang Pinoy. Okay? Yan. Maraming salamat ulit in advance at salamat sa pagnood ng video na to. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.